wrong way. Nandun sila. Kabila. Hello, may kumambag ka tanay mula. Tani. Ha? Pakita kayo dito. Okay? Mga wakap na halaman. Ito, winakat niya. Bye. Ay, kasano mo ka dyan? Ang kabilit ta. Binagka mo? No. Lah. Dadakkel mo kaya da. O di. Gatangan lata ka na dakkel. Pero na. Please like and subscribe. Thank you for watching. Bye.